What up sa inyo mga boss? Alam nyo naman na tayo ay supporters ng Battle of the YouTubers, kaya nag-aantay tayo kung ano na nangyari dun sa naging technical problem nung nakaraang gabi, kasi until now wala pang lumalabas kung ano ba talaga yung nangyari dun na problema. Pero mga boss, sa kakaantay natin dahil excited nga tayong mapanood ang lahat ng naglaban doon, ay biglang may nag-leak na isang video. Nakita ko ito kanina, siguro 2 hours ago sa channel nung Kevin the Great. Kasama na vlogger yan ni Laboy Ungas at ni Laboy Bagsik. Nasa loob din siya ng event mga boss. Nakakapagtaka dito mga boss, bakit niya ito inilabas? Mismo yung si MG, yung promoter at yung mga kasaling vlogger doon, ay wala pa silang pinalalabas. Bakit ganito yung nangyari? Sa kabilang banda mga boss ay yung mga nag-aantay, yung mga nagkikibalita kung ano ba talaga yung resulta. Siguro sa part nyo, okay kayo dahil nakakuha kayo ng update. Pangit mga boss yung nangyari. Ito, bibigay ko sa inyo yung buong video na nakita ko. Kayo na ang bahala sa nakita nyo mga boss. Ang video na ito ay laban nito ni Boy Oragon at saka ni Boy Ungas. Makikita natin na talo dito si Boy Oragon mga boss. Ito, pasisilip ko sa inyo. Isa lang sa mga highlights nakita natin sa channel nung Kevin the Great. Lagot ka ngayon boss, bakit mo ginawa ito? Wala talagang lumalabas mga boss. Ito, panoorin nyo. Ito yung isang match up ho sa pagitan ni Boy Oragon, yung pambato ng Bicol, at saka ni Boy Ungas. Uunahan ko na kayo, talo dito si Boy Oragon. Parang naubusan ata siya ng hangin. Ito, hindi na ako magko-comment mga boss. Panoorin natin ng sabay-sabay. Yun mga boss, makikita nyo talagang napakalaki napakalaki ni Boy Oragon. Napaka yung reach advantage tapos yung height advantage rito. Nakikita nyo naman mga boss forma pa lang ng pagkuha, nakaw mga boss. Di ko alam bakit niya nagawa ito mga boss. Pero yung ugong dito mga boss, talo dito si Boy Oragon. Antayin natin na matapos. Ito mga boss, ito yung highlights. Yun, nagpo-forma si Boy. Yun, ginalaw pa niya yung camera mga boss. Talagang nakaw nga ito. Nasa likod siya kumipitik. Natatakpan natin yung video. Yun. Ang ano niya, ang likod pa ng camera niya. Talagang panakaw nakuha ito mga boss. Yun, nakita natin sinusugod ni Boy Oragon, ni Boy Ungas si Boy Oragon. Yun, wala, nasa dulo na. Yun. Mga boss, yung suntok ni Boy Oragon parang hindi pang boxer ang suntok. Laki ng katawan pero ganyan yung suntok. Yun yung sinasabi ko sa inyo mga boss, na talaga sa boxing talaga maraming dyan factor. Gaya nito, okay din yung forma. Sa forma niya goods ako sa forma, yung forma ni Boy Oragon. Pero the way na sumuntok siya, parang hindi talaga siya trained boxer. Compare mo dito kay Boy Ungas, kita niyo si Boy Ungas, di ba? Ano lang siya, tinamaan mga boss, tinamaan doon ng dalawa. Nakita ko clear na dalawa sa may tenga. Ayun mga boss, di ba? Nakakaw nga tong video na to mga boss. Dapat na ito turuan to ng leksyon. Ayan mga boss, sinusugod. Baliktad ang nangyayari mga boss yun, yung makita niyo yung counter puncher ni Boy Ungas doon mga boss, linaw. Yun. Atras ng atras si Raymond mga boss, yung pambato ng Bicol. Yun, parang naubusan na ng hangin dito si Boy Oragon. Sa dulo mga boss, sa screen, titingnan nyo rin yung screen. Ayun mga boss, yun sinasabi ko sa inyo na naubusin siya ng hangin. Parang tinamaan ata siya sa bodega, yung sa tiyan or sa dito sa gilid, tinapunan. Nakita ko may tumapon ng panyo mga boss. Yung pagtapon ng panyo mga boss, sign niya na hindi na kaya ng player. Kahit man gustuhin niya ng player na lumaban, pag may tumapon na ng panyo, talaga yun, laki ng katawan dito ni Boy Oragon mga boss. Yun yung sinasabi ko sa inyo na pag train ka sa untrained ka na boxer, talagang malayo. Malawak ang labanan sa boxing mga boss, hindi lang sa laki, hindi lang. Nagtataka ko ito, ba't na-interview pa to ni Kevin the Great? Talagang magnanakaw talaga ng video to. Pero mga boss, masaya yung iba dahil na nakakabigay ng update kung bakit. Ayan si Haring Bangis saka si Billy Jack. Ayan. Hindi naman to sikat yung Kevin the Great na to. 200 plus lang yung subscribers ito na nakita ko. Yun, ayun.
Panalo daw to mga boss, panalo yung si Boy Ungas saka si Boy Bagsik rito. Ayan siya yan mga boss yan. Yan. Yung anong papel yan dapat kasi hindi na pinapasok. Yan yung Kevin the Great na yan. Kita nyo yung itsura, sarap gulpihin din eh. Kung makakuha lang ako ng chance na malapitin, sapukin ko talaga yan mga boss. Pangit yung ginawa niya, dinisrespect niya yung liga na dapat hindi niya ginagawa yun. Okay lang mag-vlog siya pero antayin niya na makapag-vlog sila MG, sila Rendon, sila Kenjans, sila Boy Bagsik, si Boy Ungas. Antayin niya dapat, hindi siya yung manguna dahil nga nagkaroon nga ng technical problem eh. Tapos ngayon, titirahin mo ng ganyan. Sablay ang bro, ginawa mo bro, dapat sa'yo kasuhan ka talaga. Wire tapping ba yung tawag doon mga boss? Dahil dapat exclusive lang yan sa mga nag-organize ng event, kasali dyan sa event. Pero ikaw, ano ka lang dyan, ilata ka lang dyan kung sa ano, fans ka lang dyan. Wala kang rights para ilabas yung video na ganito. Although yung iba nasiyahan dahil nga syempre nagbayad ka ng 99 pesos. Kahit nga ako mga boss, halos every hour nag-check ako sa mga ina-upload nila na video ko. Kaya yan mga boss, tingnan nyo, ayokong bigyan ng boses yan dahil nako, payat din to. Tuwang-tuwa siya mga boss na ano daw, ayan, yung sa Brusco din. Ano rin siya, yung si Billy Jack. Hindi wala talaga tong kaalam-alam na i-upload tong video na to kaya boss. Kaya ganito ang nangyari. Nang dahil doon sa video na lumabas galing sa YouTube ng Kevin the Great, yung vlogger na kasama nila Boy Ungas at nila Boy Bagsik, marami na yung nagnakaw rin sa video niya dahil nga nagulat ang lahat bakit niya iyon na i-upload. Nakita ko rin yung live ni Billy Jack na masama yung loob na sila nga daw, yung para sinasabi doon ni Billy Jack na sila nga daw hindi nga sila nag-upload. Bakit niya ginawa yun na hindi naman talaga totally siya kasama sa event? Yun yung isang problema mga boss, na pinapasok nila yung mga unprofessional na mga vlogger dyan, katulad yung Kevin the Great na yan. Dapat yan mga boss, nakakasuhan yan kung kailangan i-fine or ikulong yan dahil maling-mali yung ginawa niya mga boss. Kita ko rin doon sa mga Bisayan vlogger na nag-reaction video din na tuwang-tuwa pa sila. Tuwang-tuwa sila sa part mga boss na panalo si Boy Ungas dahil nga dihadong-dihado. Pero hindi nila alam mga boss na masakit to sa part ng mga nag-organize ng event, lalong-lalo na may involved dito na pera na 99 pesos. Pagkakamali rin dito si MG at yung pamunuan ng Battle of the YouTubers dahil nga sobrang technical problem, sobrang delay, umasa yung mga tao, hindi naman nila na ibigay yung pangako nila na live pay-per-view. Walang nangyaring gano'n, kaya siguro sa inis na ito ng Kevin the Great na to, nagnakaw siya ng video mga boss at in-upload niya ito sa kanyang YouTube channel. Dito talaga mga boss, meron itong conflict of interest. Talagang wala kang interest dyan, wag mo lang i-upload. Although siguro marami sa kanyang nagtatanong na taga Bisaya kung ano na nangyari, pero mga boss, respeto na lang yun yung tawag yung respeto, dapat hindi nawawala yan. Nag-live si MG na kakasuhan daw lahat ng mga nagnakaw ng video. Huwag naman sana kami mga boss MG. Nakita ko na rin to sa YouTube channel ni Boss ng Bayan mga boss. Doon ko rin yung nakitang isa, kaya pwede na rin natanggawan to ng reaction video. Mga boss, lagi natin tatandaan mga boss na huwag tayong padalos-dalos. Bigay tayo ng respeto kung kaninong tao bago tayo mag-upload ng mga ganito. Hindi ka sisikat dito boss, maniwala ka. Peace out.